Isang magandang tanghali po mga kabalen. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Opo, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng mga detalye ng maiinit na balita ngayon hong araw ng kagitingan, April 9, 2025. Kumusta ho kayo? Samahan ho ako dito sa isang oras ng talakayan. Kaugnay ho nitong mga malalaking balitang ating binabantayan. Siyempre kasama ho ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Time check muna tayo, 12:02 ng tanghali. Nananghalian na ba kayo mga kabalen? Alam ko marami ho ang gustong makibalita dito sa ating mga binabantayang storya. Shout out sa ating mga followers na nakatutok ngayon sa ating programa. Live ho tayong napapanood. Yes, mga kabalen, sa telebisyon via Signal Channel 115 nationwide ho yan. At dito ho sa Central Luzon, syempre sa ating mga cable partners, 37 cable partners, live din ho tayo sa Air Cable Converge Channel 71. At syempre mga kabalen, dito ho sa Lalawigang Kapampangan, Free TV Channel 36. Kung hindi ka man nakakapag-scan, abay mag-scan na ng inyong mga digital TV sets and digital box para makuha ng malinaw itong signal ng CLTV 36. Napapanood din ho tayo sa Facebook page ng CLTV 36 News, gayon din sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Dahil alam ho namin mga kabalen, marami hong interesado dito sa mga balitang may kinalaman sa halalan, lalong-lalo na ho siyempre yung local elections. Dahil ang mandato naman ng inyong istasyon, CLTV 36, ay maghatid ho sa inyo ng balita kaugnay ng mga kaganapan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong gitnang Luzon. At syempre mga balita ho sa nasyonal na may impact, may epekto sa ating araw-araw na pamumuhay, gaya na lamang ho nitong daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway. Silipin muna ho natin bago tayo magtungo dito sa mga malalaking balita sa ating headlines. Silipin muna ho natin itong sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Kabalen, real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Ito ho sa Balintawak Toll Plaza. Napakaluwag ho ng sitwasyon dyan. Sa mga oras na ito dyan sa northbound, and sa Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, mabilis ho ang daloy ng mga sasakyan. Same scenario ho dyan sa may southbound lane sa bandang Drive and Dine, NLEX. Maluwag ho ang sitwasyon. Ganyan din ang eksena sa may Kawayan, sa Bocaue, at maging sa syudad ho ng San Fernando. Doon may bahagyang volume. Andun ho sa area ng gagaling ng Mexico. Ayan, nakikita natin sa camera. Still, masaya pa rin bumiyahe sa mga oras na ito, dahil alam naman ho natin, holiday at maluwag ho ang mga kakalsadahan. Paalala ho sa mga nasa kalsada, kahit ho maluwag ang mga daan, wag ho tayong lalagpas doon sa tinatawag nating speed limit, lalo na ho dyan sa North Luzon Expressway, para maiwasan ito hong mga aksidente, maiwasan itong mga road crash at sakuna. Nung isang araw ho, yan ang naging dahilan ng katakot-takot na trapiko. Opo mga kabalen, sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. It was yesterday or 2 days ago if I'm not mistaken. Yesterday kaya naman ho dahil dyan ay naglabas din ng paalala itong NLEX, kaugnay nitong traffic situation. Ano ba yung mga speed na dapat sundin kung kayo ay bumabagtas sa North Luzon Expressway upang matiyak ang inyong kaligtasan? Eto ho mga kabalen, pakita ko lamang sa mga Class 1 vehicles, sagad na ho ang 100 at minimum speed ay 60. Sa Class 2 and 3, minimum ang 60, sagad ho 80. Paalala ho ng NLEX Corporation, sumunod sa mga batas trapiko upang maiwasan ito hong road crash na siya hong nagiging sanhi minsan o kadalasan ng pagkawala hindi lamang ng mga ari-arian ng mga sasakyan kundi maging ng mga buhay. Kaya naman napaka-importante ho manatiling maingat sa kalsada.
Sa oras na ito, alamin muna ho natin ang magiging taya ng panahon mula ho sa DOST Pag-asa. Narito po si Kuyang Benison Estareja at ito po ang forecast for today, araw ho ng Miyerkules, April 9. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Ngayong araw ng kagitingan, asahan pa rin po ang mainit at malinsangang panahon sa malaking bahagi ng bansa dahil pa rin yan sa easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. Base naman sa ating latest satellite animation, maliban sa kumpul ng ulap, dito po sa may silangan ng Mindanao, wala tayong nakikitang anumang weather disturbance na magiging bagyo hanggang sa matapos ang weekend. Ngayong araw po, asahan sa malaking bahagi ng Luzon nga ang mainit na panahon. Generally, fair weather conditions, pero may mga areas po dito sa may Kabikulan, kagaya po ng Sorsogon at Masbate na magkakaroon ng sagditan lamang ng mga pag-ulan. Habang dito sa may Northern Luzon, asahan lamang yung mga isolated thunderstorms pagsapit po ng hapon and early evening. Ang natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, fair weather conditions nga or madalas magiging maaraw. Asahan sa tanghali pa rin ng mainit at malinsangan na panahon. At sa dakong hapon, minsan kumukulimlim at nagkakaroon lamang ng mga isolated rain showers at may mga ibang lugar pa po na hindi naman uulanin for today. Sa Metro Manila at ilang pambahagi po sa kapatagan ng Luzon, posible ang maximum air temperature na hanggang 33 degrees Celsius, habang dito naman sa may Baguio City, maglalaro pa rin ng preskong panahon mula 17 hanggang 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa malaking bahagi ng Palawan, lalo na sa may central and southern portions, bago magtanghali, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan bagamat hindi naman ito magtatagal pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Sa malaking bahagi ng Visayas, may mga areas pa rin po na magkakaroon ng mga isolated rain showers umaga hanggang tanghali, kabilang na dyan ang Northern Panay, Northern Samar and Samar, habang ang rest of Visayas plus dito sa malaking bahagi ng Mindanao, asahan din ng fair weather conditions. Madalas magiging maaraw sa umaga hanggang sa early afternoon, sasabayan din yan ng mainit na panahon pagsapit ng tanghali at sa dakong hapon hanggang sa gabi. May mga ilang lugar po na magkakaroon lamang ng mga isolated na pag-ulan at merong iba na mababa ang tsansa ng mga pag-ulan. Dahil yan sa easterlies, patuloy na paalala natin sa ating mga kababayan, sa malaking bahagi po ng ating bansa, stay hydrated at kung lalabas po ng bahay lalo na from 10 a.m. to 4 p.m., stay protected po sa direktang sikat ng araw. Magdala po tayo ng payong or sombrero. Pagdating naman sa temperatura, for Palawan, posibleng pinakamataas na temperatura hanggang 33 degrees Celsius. Sa may Metro Cebu hanggang 32 degrees at pinakamainit sa Visayas. Sa may Iloilo and Bacolod City hanggang 33 degrees. Habang warmest naman dito sa may Zamboanga City, Davao City and Cotabato City pagsapit sa Mindanao hanggang 34 degrees Celsius. Para naman sa ating naobserbahan na heat index kahapon, that's April 8, for Metro Manila po umabot sa 41 degrees over Pasay City and 39 degrees naman dito sa may Quezon City. Pinakamataas kahapon sa may Dagupan and Iloilo City hanggang 46 degrees Celsius na siyang sinundan naman po sa may Cavite City, Coron, Palawan, San Jose, Mindoro and Viraca, Catanduanes hanggang 43 degrees. At marami pa rin pong lugar na nagkaroon ng higit 40 degrees Celsius na heat index kahapon. As for today naman po for Metro Manila, halos katulad pa rin po yung posibleng maramdamang init as yesterday. Pinakamataas pa rin sa may Dagupan City hanggang 44 degrees Celsius at susundan naman ito ng forecast heat index na 43 degrees sa may Cavite City, Viraca, Catanduanes and Butuan City hanggang 43 degrees nga. So mga dangerous levels of heat index na po ito, no? Para malaman po iba pang lugar o yung mga heat index forecast sa iba pang lugar at yung mga naobserbahan natin na heat index sa nakalipas na 5 araw, scan lamang po natin yung QR code na nakikita po ninyo sa inyong screen or bisitahin lamang ang pag-asa.dost.gov.ph/weather/heat-index. Inulit po natin, pag-asa.dost.gov.ph/weather/heat-index. At para naman sa lagay ng ating karagatan, hanggang weekend, wala po tayong aasahang gale warning or pagtaas ng mga pag-alon. Generally, nasa kalahati hanggang 1 metro po ang taas ng mga pag-alon sa malaking baybayin ng ating bansa, lalo na dito sa may eastern portion, sa may Pacific Ocean. And then naasahan lamang po ang banayad or less than 0.5 meter naman dito sa natitirang baybayin ng ating bansa. Posible lamang umabot ng 2.5 metro kapag meron tayong mga thunderstorms. At para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po sa Thursday, April 10 hanggang sa Palm Sunday, that's April 13,
May mga ilang lugar po ang magkakaroon ng mga pag-uulan. Epekto yan ng cloud clusters dito po sa may silangan ng Mindanao. Lalapit po yan. No? Ito yung banggaan po ng hangin na easterlies plus yung hangin po galing sa may katimugan, also known as the Intertropical Convergence Zone. So may mga areas dito sa may Eastern Visayas and Eastern Mindanao na bukas na tanghali magkakaroon na ng pag-ulan. And then simula po bukas ng hapon hanggang sa Friday, malaking bahagi na ng Visayas and Mindanao magkakaroon ng mga paulan. By nature, minsan malalakas po ito at maaari mag-cause ng mga pagbaha at landslides. Kaya laging tumutok sa ating mga advisories or possibly heavy rainfall warnings. Pagsapit naman ng weekend, itong mga mamamasyal po ng mga kababayan po natin sa Palawan, plus malaking bahagi ng Mindanao, magkakaroon din po ng mga paulan pa rin, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region at mga nearby areas pa sa may Northern Mindanao and Soctavgen. Magbaon po ng payong at mag-ingat pa rin po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa. Ang mga hindi natin nabanggit na lugar sa may Visayas, plus dito po sa malaking bahagi pa ng Luzon, aasahan pa rin ang epekto ng mainit na easterlies. Posible na mas mainit pa, mababa ang chance ng mga pag-ulan sa ilang lugar sa susunod na mga araw. At kung meron man mga isolated rain showers or mga thunderstorms na 1 to 2 hours lamang po tinatagal, kaya patuloy na paalala, stay hydrated pa rin po at iwasan pa rin na lumabas ng bahay simula po alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon para iwas heat stroke. Ang ating sunrise ay 5:46 a.m. at ang sunset ay 6:09 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Para sa iba pang mga updates, bisitahin lamang po ang bago nating pangalan sa may Facebook, that's capital DOST-Pag-asa, at sa iba pa nating mga social media accounts. Ako muli si Benison Estareja, mag-ingat po tayo. Maraming salamat Kuyang Benison ng DOST Pag-asa para ho sa ulat panahon. At ito gaya nga ho ng binabanggit ni Kuyang Benison Estareja, yung pag-iingat natin sa matinding sikat ng araw at itong extreme heat condition o weather condition. Stay hydrated, iwasan hong uminom ng soft drinks o di kaya naman ng kape, lalo na ng alak dahil nakaka-dehydrate ito at tiyaking tubig ang lagi hong iniinom. Yan ho ang mga paalala ng mga eksperto at sumilong din ho kung di na kaya talaga yung matinding sikat ng araw at saka yung mainit na panahon. Maghanap po ng pwedeng papagpahingahan na for the meantime upang sa gayon ho hindi kayo mauwi doon sa tinatawag na heat stroke. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ito, banggitin ko lamang yung ating foreign exchange. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar at sa 57 pesos 31 centavos para ho sa araw ng Martes, April 8. Sa iba naman hong mga denomination currency, mga kabalen, eto, i-zoom ko na lang. Sa Japanese yen, 38 centavos. Eto hong ating UK pound, 72 pesos 93 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 37 centavos, Saudi Riyal 15 pesos 26 centavos, Dirham 15 pesos 60 centavos, Euro 62 pesos 53 centavos. Yung ating Korean won 039 yung centavos, yung Chinese yuan 7 pesos 82 centavos. Public service announcement muna ho tayo para dyan sa ating mga kabalen sa Mabalacat City, particular na ho dyan sa may Phase 1 ng Green Meadows, Kenpung Mabiga and sa Airman's Village. Meron hong scheduled water supply interruption mamaya hong gabi alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, araw ho ng Huwebes, dahil yan sa flushing activity ng Prime Water. Apektado rin ho ng nasabing water interruption schedule ito hong Villa Rivera Compound dyan pa rin ho sa syudad ng Mabalacat.
Kabalen, sa ating pagbabalik, akin pong ibabahagi sa inyo itong latest development sa syudad ng San Fernando, Pampanga. At ito hong napaibalita kagabi, kahapon, ang pagsasampahon ng kaso laban kay re-electionist Mayor Vilma Balia Caluag at ang kanyang asawang si dating Kapitan Melchor Caluag at isa pang dating kumandidatong kagawad. Ito hong isinampang kaso ng COMELEC ay nag-ugat ho sa reklamong tinanggap ng tanggapan ng komisyon na may kinalaman umano sa 2023 barangay elections. So hindi po itong year na to, noong 2023, ayon ho yan kay Attorney Elmo Duque. At magpapatalastas lang ho tayo sa ating pagbabalik ang mga detalye ng balitang yan at marami pang iba. Ihahatid sa inyo ni Kuyang Justin. Huwag ho kayong aalis dito sa CLTV 36 Newsstream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream, mga kabalen. Diretso ho tayo sa mga detalye ng malalaking balita dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Kabilang ho sa mga binabantayan natin. Simula ho kahapon itong pagputok ka ng malaking balita atid sa atin ni Kuyang Jody Mercado. Ito hong pagsasampa ng kaso laban kay City of San Fernando Mayor Vilma Balia Caluag, ang kanya hong mister na si Ginoong Melchor Caluag, dati hong kapitan ng Barangay Dolores, at isa pang individual. Babasahin ko, mga kabalen, yung detalye ng balitang yan. So ito ho kahapon ay tinimbre sa atin ng ating kasamang si Jody Mercado, yung kanyang nakakapangbalita dyan ho sa may syudad ng San Fernando. Kaya naman agad tinungo yan ng CLTV 36 News at para ho ika nga matutukan at malaman ano nga ba ito hong isinasampang kaso. Pinangunahan po ni Attorney Elmo Duque ng COMELEC Central Luzon, ang Assistant Regional Election Director po ng COMELEC Region 3, ang pagsasampahon ng reklamo
laban ho kay incumbent at ngayon re-election is Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga dahil sa umano'y vote buying na nangyari noong October 2023. At dawit din ho sa isinampang kaso laban kay Caluwag, ito hong kanyang asawa, kasama rin ho sa mga kinasuhan sa isinampang kaso nitong Martes, April 8, si Ginoong Melchor Caluwag, dati pong kapitan ng Barangay Dolores, at si Julmar Mercado. Ayon ho sa COMELEC, may kinalaman sa nakaraang barangay and sangguniang kabataan election noong October 30, 2023. Ito hong information na naging ugat ho ng reklamo, kung saan batay ho sa impormasyon na ibinahagi ni Atty. Duque, nakatanggap daw sila ng sumbong na nagkaroon umano ng abutan ng pera sa mga residente ng Dolores bilang pag-udyok na iboto sina Melchor Caluwag at Mercado na pawang tumatakbo noon bilang kapitan at konsehal ng naturang barangay. At ipinalabas pa raw na ang pera ay bahagi ng cash payout para sa sanitation programs ng lungsod. Ayon ho kay Atty. Duque, at kung ito po ay mapapatunayan na totoo at mayroong paglabag, ay maaari pong kaharapin ng mga sangkot na sina Mayor Caluwag, Ginoong Melchor Caluwag at itong si Ginoong Mercado ang pagkabilanggo na hindi bababa sa 1 taon at hindi lalagpas sa 6 na taon. Gayon din ho yung pagkawala ng kanilang right to suffrage o yung karapatang bumoto at perpetual disqualification sa paghawak po ng anumang posisyon sa gobyerno. Pakinggan muna ho natin itong pahayag ni Atty. Duque, sinampang kaso laban ho sa alkalde ng siyudad sa Pampanga, Mayor Vilma Caluwag at ang kanyang mister, Ginoong Melchor Caluwag, nito hong Martes, April 8. Narito po ang pahayag ni Atty. Elmo Duque ng COMELEC Central Luzon. Ang ating i-file ay 3 information laban po sa 3 akusado at ang kaso na involved na ito ay paglabag sa probisyon ng Omnibus Election Code 261 paragraph A subparagraph 1. Ito po ay kontra sa violation ng pagbibili po ng boto. At ang mga akusado po dito ay 3 po. Una, ang ating kagalang-galang na mayor na nakaupo ngayon, Vilma Caluwag, ang kanyang asawa na tumatakbo noon na barangay kapitan ng Barangay Dolores, Melchor Caluwag, and pangatlo is Julmar Mercado. Yan ho mga kabalen ang pahayag ni COMELEC ARD, Assistant Regional Election Director ng Central Luzon, Atty. Elmo Duque. Kaugnay nga ho itong isinampang kaso laban kay Mayor Vilma Caluwag at ang kanyang mister na si Ginoong Melchor Caluwag. Gayon na rin ho itong si Julmar Mercado. Samantala mga kabalen, sa ngalan ho siyempre ng responsable at patas na pamamahayag, sinika pong hanapin, habulin ng CLTV 36 News si Mayor Vilma Caluwag at natsyempohan po ng ating kasamang si Jody Mercado habang nag-iikot ho sa may siyudad San Fernando bilang bahagi ng kanyang house-to-house campaign. At ayon ho kay Mayor Vilma Caluwag ay wala pa silang natatanggap na kopya nitong kaso. Kaya naman, kahapon, exactly mga bandang alas 3, alas 4 po ng hapon, ay tumanggi munang magbigay ng pahayag o ng komento ukol ho sa kaso itong si Mayor V. Dahil gaya nga ho ng aking binanggit, paano raw sila magko-komento? Wala pa silang tinatanggap na dokumento kaugnay ho nitong kaso. At panoorin ho natin ang bahagi ng pahayag ni Mayor Vilma Caluwag kaugnay ho nitong kanilang kinahaharap na kaso. Mayoran, ano pong komento yung kitang final na pong case kaya kayo
vote buying po anyang 2023? Alake pang pwedeng makibat hanggat alak pang ari receive. Kasi ari receive nila, that's the time na makibat po. Definitely, makibat kami. Oneng kami bisa makibat hanggat alayo pa itong tayo. Okay. Mayora, masaya kayo, tuloy-tuloy mo yung pamamampanya. Tuloy-tuloy mo. Tuloy-tuloy mo po. Eh ako po kaya pekto. Ali po. Bakit po? Bakit? Laban lang. Laban lang. Palagay po, bakit po kagawan niyo? Again, eke pabalong pakibatan kasi eke pabaling gewata. So, let's see. Pero kayo pa rin. Smiling face, kaya kayo matitinas. Siyempre, mareng tao. kailangan ring tawa kita na lalaban kamo. Inyo pong narinig ang tinig ni Mayor Vilma Caluwag kaugnay ho nitong kinahaharap ng kaso ukol sa vote buying na di umano'y nangyari noong October 2023. Ayon ho sa alkalde, nakahanda silang tumugon at magbigay ng pahayag sa tamang panahon, oras na matanggap ho nila itong kopya ng reklamo. Ayan mga kabalan, na tumutok lamang ho kayo sa CLTV 36 News para ho sa development, sa update ng kasong ito at ng istoryang ito dahil ito po yung ating babantayan. Alam naman ho natin, napaka-importante ho ng syempre yung mga ganito hong usapin, lalo na nalalapit ang halalan. Mahalaga ring mabantayan kung ano nga ba ang magiging takbo ng politika at pangugobyerno sa syudad ho ng San Fernando na siya hong kabisera at in some way mukha ho ng Pampanga sa mas malaki pang lugar sa ibang o sa labas ho ng ating lalawigan, siyempre bilang capital ho ng Pampanga. Tumungo naman ho tayo sa ibang mga balita, kabalen. Ito ho, nagbabala po ang Health Department gaya ng ating binabanggit kanina, kaugnay ho nitong posibleng maranasan ngayong mainit ang panahon. Ano po yung sinasabi natin? Ito ho mga kabalen, yung tinatawag na heat stroke. Ano nga ba yung mga sintomas ng heat stroke? Pagkahilo, lagnat, pangangalay, mainit at namumulang balat at saka pagkawala ng malay. Kapalay, naabot ho sa 41 degrees Celsius ang heat index forecast dito ho sa Clark, Pampanga. Ngayon hong araw ng Martes, April 9. Kaya naman, pinag-iingat po ang lahat. Kabilang ho sa mga pwedeng gawin, kabalen, yung pagsusuot ng preskong damit, gaya ho ng aking binabanggit. Siyempre, importante rin ho yung uminom ng maraming tubig. At ito ho mga kabalen, mahalaga rin yung pagdadala ng pananggalang sa matinding init. Kung pwede ho, magdala ng payong, para hindi masyadong mabilad sa araw, at yun, iwasan yung mga dark colored shirts kung tawagin para ho protektado kayo. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ngayon pong araw ng Miyerkules, April 9, dito ho sa Clark. Wait lang lakihan lang natin. Ito ho mga kabalen, nasa badho ng Bureau of Customs Port of Clark ang mahigit 1,000 gramo ng high-grade marijuana at 10 piraso ho ng cannabis-infused disposable vapes
na tinatayang aabot ho sa 1.6 million plus pesos, no? At natagpuan po ang mga ito sa isang parcel na idineklara bilang tub shower faucet set. At naggaling ito sa Arizona, USA at patungo sana ng Quezon City. Nung isang araw, yung naibalita natin, crispy, ano ba tawag ito? Crispy broccoli, ano? Yung label. Ito naman, shower set. Nakumpiska ho itong mga illegal na droga matapos makita yung kahinahinalang imahe sa isinagawang X-ray scanning, ano? At yung syempre yung profiling na rin po ng Bureau of Customs. Batay na rin sa chemical analysis ng PIDEA, nagpositibo na marijuana nga itong kanilahong nakumpiska. Ano? Inilabas na po yung warrant of seizure and detention laban sa shipment kaugnay ng paglabag nito sa Republic Act 10863. Ito pong Customs Modernization and Tariff Act na may kaugnayan naman sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabalen, sa iba naman hong mga balita, patuloy ho ang ginagawang paghahanda ng City of San Fernando at dito ho sa Maneldo 2025. Alam naman ho natin na tuwing Semana Santa dinadagsa ho yung ating syudad ng San Fernando, Pampanga. Gawa na rin ho ng mga iba't ibang aktibidad gaya na lamang ng penitensya at yung pagpapapako sa krus. Sa partikular na ho dyan sa may San Pedro Cutud. Shout out sa aking mga kababayan dyan. Yan pong Santa Lucia. Shout out din sa mga kaibigan namin dyan sa Santa Lucia. Santa Lucia, eh. Ako dati kong King Knights. At syempre, doon sa bayan ho ng San Juan, kung di nyo natatanong, Kabalen, 2013, nag-shoot ho ako ng isang pelikula dyan. At sa San Juan, ano, yung pagpapapako. Ito po, naghahanda na. At yung ating LGU, para ho matiyak yung kaligtasan, hindi lamang ng mga magpipinitensya, kundi maging yung publiko na dadalo ho sa iba't ibang Lenten rides and activities dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Narito po ang report. Dinarayo hindi lamang ng mga kabalen kundi maging ng mga deboto o turista mula sa ibang lalawigan at ibang bansa ang obserbasyon ng mahal na araw sa syudad San Fernando, Pampanga. 1955 nang unang idao sa syudad ng Sinakulo o ang representasyon ng pagpapapako sa krus at kamatayan ni Jesucristo. Simula noon, taon-taon nang inaabangan ng nasabing kaganapan bilang bahagi na rin ng pakikiisa at pag-alala ng mga Katoliko sa hirap na dinanas ng tagapagligtas. Kaugnay nito, puspusan ng paghahanda ng City Government katuwang ang komite ng Maneldo 2025. Kasama sa pinakabinabantayan ay ang kaligtasan at seguridad ng mga sasaksi at dadalo sa mga aktibidad, partikular na ang tira bakal at sinakulo. Aabot sa higit 500 tauhan mula sa iba't ibang opisina ng lokal na pamahalaan ang de-deploy sa nasabing kaganapan. Gayun din ang augmentation team mula sa provincial government. So for this year po, babantayan talang po rin pong tatlong crucifixion sites. Yung Barangay San Juan, Barangay Santa Lucia at San Pedro. Almost simultaneously, babantayan tala rin dito ang tatlong tira bakal sites king Barangay Juliana, Barangay Santa Teresita at Barangay San Jose. In fact, alinggo po itang mismong Good Friday or itang Maneldo in pagsadyan tamo po. As early as Holy Monday, which is April 14, hanggang pong April 9, April 20, which is Easter Sunday, then kung incident management team will provide the motorist assistance. Naka-standby din para sa nasabing observance ang 6 na ambulansya ng City Health Office upang rumisponde sa anumang hindi inaasahang insidente.
Definitely po mag-activate po ang aming Green Age, no? We are providing 6 ambulances po. Mainly po, isa po naka-deploy sa City Hall Station, San Juan, Santa Lucia, and San Pedro. And of course, sa amin pong OPSEN, no? Total of 6 ambulances, total of 63 personnel po, including po na 5 doctors po, included po dyan, no? To ensure po na wala po sanang untoward incidences, no? Kasama naman sa mga ipinagbabawal sa mga aktibidad kaugnay ng mahal araw ay ang pagdadala ng face bias, illegal substances, explosives, fireworks, patalim, armas, laser devices. Gayun din ang drone, illegal merchandise, alak, unauthorized flyers at iba pa. Ipinagbabawal din ang pangangampanya sa activity sites. Ala po sana. In fact, in gawad mi po, that ang posters or whatever campaign materials will not be allowed kareta pong sites. Kareta crucifixion sites. Of course, itira bakal kasi kanyang dala. So, ita naman po, siguro i-covenant na po yung magbaklas kareta nung ating man. Pero karetang sites, ilang ko tala po rin. Maaari naman daw dumalo sa mga aktibidad ang mga kandidato basta't inaasahang darating at hindi nangangampanya. Samantala, base din sa kalendaryo ng COMELEC, pansamantalang ititigil ang kampanyahan sa Huwebes at Biyernes Santo. Liana Canilao, SIL-TV 36 News. Yan ho mga kabalen, paalala sa lahat ng mga magtutungo sa iba't ibang kaganapan ngayon hong Semana Santa, lalong-lalo na ho dito sa mga kababayan nating bibisita sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga para masaksihan itong papako sa krus. Diyan ho sa may Santa Lucia, San Pedro Cotud at sa San Juan. Apopuitang tira bakal, King Ponduan. Shout out ka rin kanakong kamag-anak King Ponduan. Opo, San Jose, San Fernando. Ayan, yan pong anak ko, yung malatigo kitang tulid warehouse. Opo, yung tira bakal mga kabalen, kung hindi nyo alam yan, nakakwento ko sa inyo. Ito ho, yung para rin siyang sinakulo, basically, no? Yung parang way of the cross, parang gano'n. At dito, may gumaganap na siya yung magbubuhat ng krus na Kristo. Ayan, at pag sumigaw na tira bakal, papalu-paluin ho siya. At yun, ika nga nakikiisa, ika nga bahagi yun ng tradisyon na matagal na akong ginagawa dito sa area na to ng siyudad San Fernando. Yung mga nabanggit nga kanina, Santa Teresita, Ken Pumbaritan. Opo, sa Juliana at dyan sa may San Jose, particular na, itapingamanon ko in Ponduan. Apin po ini nga papalto tamo keng screen ngeni. Ito ho yung tira bakal. Ito ho, sa iba naman hong mga balita, kabalen, nag-ikot ho sa lalawigan Pampanga at binisita ang kanyang mga kabalen, ni Senator Kiko Pangilinan. Opo, at kabilang ho sa kanyang pinuntahan itong palengke at tinikman pa yung masasarap na pagkain. Kabilang ho sa kanyang mga plataforma na nais isulong sa kanyang pagbabalik sa Senado, ito hong tiyak na pagkain para sa ating mga kababayan, gaya na lamang nung libreng almusal para sa mga nag-aaral sa mga public schools. At syempre ho mga kabalen, ito hong pagpapaunlad pa ng sektor ng agrikultura bilang isang farmer din, si Senator Kiko, at kabilang ho dun sa kanyang mga sinusulong yung food security na alam naman natin mahalaga. Siyempre, kung walang pagkain, paano tayo aandar? Paano aandar ang ekonomiya, ang edukasyon, ang lahat, di ba? So, narito po ang ilan sa mga highlights ng kanyang pag-ikot. At kumain po yata na sisig. Kakaingit naman.
Yaman na. Bekong pa. Hotel pa, picture siya pa. Manyahang niya. Hanghang. Maparas. Water. Oh, sino may gusto? Opo, may para siya po yung Senator Kiko. Yan yung penga na sisignek, yan yung pong Ciudad San Fernando. Pero yan ho, bahagi ho yan ng kanilang pag-ikot. No? At antabayanan pa yung iba pang detalye nito hong campaign trail ni Kiko Pangilinan dito ho sa Pampanga. Yan hong tinutukan ng ating kasamang si Lizel Morton at si Jody Mercado. Narito po yung ilang mga larawan sa kanilang idinaos na pag-iikot nga mga kabalen. Samantala, ito para tuloy-tuloy ang ating pagkagutom. Silipin muna ho natin itong idinaos na kick-off ng National Food Month dyan ho sa Clark Freeport Zone. Oo, syempre, nakita kong kumakain ng sisig si Senator Kiko at oras na po para mananghalian. Bigay ko lamang itong isang kwento ni Kuyang Jody kung saan bumida ho yung pagkain Kapampangan dyan sa Nayon sa Clark. Malapista ang naging selebrasyon ng Clark Development Corporation o CDC sa National Food Month nitong Biyernes, April 4 sa harap ng Chapel of the Holy Child, Nayon sa Clark. Pinangunahan ni CDC President and CEO Attorney Agnes BST Devanadera, CDC Chairperson Ed Pamintuan, ilang matataas na opisyal ng State-Owned and Controlled Corporation, kinatawan ng LGUs, locators at piling bisita ang aktibidad na tinawag na Pamangan ng Kingdulang. Inihain sa mga dumalo ang pagkain Kapampangan na inihanda ng mga LGUs na nasa loob ng Freeport Zone. Putong babi at okoy ang inihanda ng Mabalacat City. Ale-ubi at uraro naman ang porak. Tibok-tibok at boboto sa kapas at ang world-famous na sisig ng Angeles City. Ang mga hotel sa loob ng Clark nag-prepare din ng kani-kanilang specialties. Ipinalabas din sa pagtitipon ng ginawang video ng Visit Clark na tampok ang iba't ibang putaheng Kapampangan. Sa maikling mensahe ni Jam Melchor, isang chef at founder ng Philippine Culinary Heritage Movement, natatangi at kinikilala ang Kapampangan food. Pampanga has long been at the heart of the Filipino gastronomy, shaping the flavors that define our identity. Pampanga is the center of culinary excellence in the Philippines, with or without legislation. As we showcase our rich culinary heritage today, may this gathering strengthen our commitment to preserving, promoting, and elevating Filipino food culture. Mabuhay po ang pagkain sariling atin. Thank you. Ayon kay Devanadera, nararapat na bigyang halaga ang likas at mayamang kultura na sumasalapin sa pagkain Kapampangan. The twist here is, it is a Kapampangan food festival. And if you notice, you don't only find the authentic Kapampangan food in restaurants, in known restaurants, but we also find them in hotels. And that probably is the difference between a hotel in Pampanga, even of the same brand, and you find the hotel in Manila. Because when you come here, we want to make sure that all the hotels which are put up in Clark will carry the special Kapampangan food. Anya, may malalim na mensahe ang okasyon na pinamagatan ding celebrating life, sharing blessings of a grateful community. We're saying that
Clark and the people of Pampanga have been so blessed, and it is but fitting that we pay tribute and we really celebrate life, because you know, it's very rare that one province is met a lot of challenges and came out of these challenges triumphant. First, the effect of Clark. Second, Pinatubo. And we rose from the ashes. Samantala, binati rin ng CDC President and CEO sa kanyang kaarawan sa programa na nagtapos sa pagtatanghal ng RT Santa Rita. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Talaga namang nakakagutom itong pinuntahan ni Kuyang Jody. At bago tayo magutom ng tuluyan, magpatalastas muna ho tayo mga kabalan. Kayo ba'y nananghalian na? Oo, si Kuyang Justin after ho nitong ating programa. I-comment nyo nga anong masarap kainin ngayong April 9. Ngayon hong araw ng Miyerkules, holiday ngayon. Pero ayan, may sisig. Adobong balot. Wow, grabe naman itong programang to. Sige ho mga kabalan, baka lalo ako magutom. Mabilis na patalastas lamang ho. Wag ho kayong aalis. Magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream na tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ito mga kabalen, ipinasara ho ng Angeles City LGU ang illegal na tobacco facility na matatagpuan ho dyan sa may Barangay Margot. Sinagawa ho ang operasyon ito pong araw ng Martes, April 8, 2025. Base ho sa ulat ng Angeles City Information Office, lumilitaw na hindi otorisado ang operasyon ng Tobacco Hub dahil wala itong business permit. Salukuyan naman hong nagsasagawa ng hiwalay na investigasyon ang Angeles City Police ukol sa umano'y iligal na pagpapatakbo ng naturang pagawaan. At kahina-hinala kasi na walang nakitang finished products ng mga sigarilyo dito.
Ayon naman ho sa operator ng nasabing pabrika o ng pagawaan, ginagamit lamang ang pasilidad upang magpatuyo ng tobacco bago ito dalhin sa kanilang main manufacturing center. Yan ho, kabalen, ang latest dyan sa lungsod ng Angeles. Kaugnay nga nitong pagpapasara ng illegal na tobacco facility. Kabalen, balitang sports muna tayo. Panoorin muna natin itong matagumpay na pagkakapanalo ng Bulacan JIL girls team dyan ho sa Region 3 o Regional Finals ng FIBA. Ng SBP Pambansang Tatluhan. Ito ho yung 3-on-3 competition. Narito po ang ulat. Sa larangang matagal ng pinaghaharian ng kalalakihan, unti-unti nang binabasag ng mga kabataang basketbolistang babae mula sa Central Luzon ang stereotype at pinapatunayan na ang larong basketball ay para sa lahat ng kasarian. Nitong Sabado, April 5, nasa 20 all-girls teams mula sa 7 probinsya at 8 syudad ang nagbakbakan sa Mini Convention Center sa Bacolor, Pampanga para sa Girls Edition ng Pambansang Tatluhan ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP Region 3. Bago makarating sa Regional Finals, dumaan muna ang mga koponan sa matitinding provincial at city qualifiers. Ang mga kampyon sa bawat lugar ang naging kinatawan sa paligsahan. Actually, we had a provincial city qualifiers before we had this one today, no? Nagkaroon ng qualifiers sa 7 provinces and 8 cities. No? Kung sino yung mga nag-champion doon, nandirito ngayon at sila ang magre-represent sa province nila and sa cities nila. Para kay SBP Region 3 Director Hill Cortez, layunin ng paligsahan na bigyan ng mas malaking plataporma ang mga kabataang atleta para maipakita ang kanilang talento at mahubog ang kanilang karakter. Of course, one is to give break to all the kids from the provinces and the cities para makita natin yung mga mahuhusay na manlalaro sa iba't ibang probinsya. Number one is to instill discipline in them, perseverance, determination, at yung kahalagaan ng sportsmanship. Number one yun, no? Yung fair play, yun. Bawat laro ay tumatagal ng 10 minuto at ang team na may pinakamataas na skor sa pagtatapos ng oras ang itinanghal na panalo. Sa huling laban, nagkaharap ang mga koponang Bulacan Jesus is Lord o JIL at Quiapo Nueva Ecija. Sa isang mahigpit na bakbakan, tinanghal na kampiyon ng Bulacan JIL sa skor na 11-7 at pumwesto naman sa first runner-up ang Quiapo Nueva Ecija. Kasama rin sa podium ang Bulacan Nuestra Señora del Carmen Institute na second runner-up at third runner-up naman ang Palayan City Nueva Ecija. Ang Bulacan JIL ang magiging Balen yan hong, balitang sports. Kinatawan ng rehiyon. Tuloy natin. Yan hong, balitang sports atid sa atin ni Isel Fernando. Yung Bulacan JIL hong magiging kinatawa ng ating rehiyon dyan ho sa National Finals ng Pambansang Tatluhan. Gaganapin ho sa darating na Mayo, mga kabalen. Ito, kapapasok lamang na balita. Naglabas na ho ng pahayag si Mayor Vilma Caluag. Yes, mga kabalen, kaugnay ho ng kasong isinampa laban sa kanya at sa kanyang asawa.
Babasahin ho ni Kuyang Justin kay kakapost lamang nito pong pahayag ni Mayor Kaluwag. At akin hong babasahin mga kabalen para ho sa inyo ha. I-zoom ko lamang. Yan. Pahayag po ni Mayor Vilma Balye Kaluwag at ukol ho sa pagsampa sa kanya ng kaso ng vote buying. Sa mga minamahal kong Fernandino, nais ko pong ipabatid na ako, kasama ang aking asawa na si Ginoong Melchor S. Kaluwag at Ginoong Julmar Mercado ay sinampahan ng kasong vote buying sa Regional Trial Court ng ating lungsod. Ayon ho sa Commission on Elections o COMELEC, ang kaso ay kaugnay sa barangay election noong nakaraang October 2023 kung saan umakbo ang aking asawa bilang punong barangay ng Dolores. Nais ko pong linawin na ang kasong ito ay walang kinalaman sa aking kasalukuyang muling pagtakbo bilang alkalde ng ating syudad. Alang sa proseso ng batas, kami po ay haharap sa kaso ito at ipagtatanggol ang aming mga sarili laban sa mga akusasyon dito sa ating bansa. Sa kabila ho ng naturang kaso, nakatuon pa rin po ang aking atensyon sa pagtulong at pagsisilbi sa mga Fernandino. Patuloy rin po aking pagbisita sa mga barangay at komunidad ng syudad upang ibahagi ang mga nagawa nating proyekto at ang mga plano pa ng ating administrasyon para sa mga Fernandino bilang kanilang inda ng syudad. Sa pagtatapos ng aking pahayag, nais kong iparating na ang paggamit ng panggigipit, pananakot at karahasan sa politika o kahit anumang larangan o karera ay walang puwang sa ating syudad. Hayaan po natin ang bawat Fernandino na magdesisyon ng malaya at may kaalaman. Maraming salamat po, patuloy na lalaban para sa inyong kapakanan, kalayaan at kinabukasan. Mayor Vilma Balye Kaluwag. Yan ho mga kabalen ang naging pahayag ni Mayor Vilma Kaluwag kaugnay ho ng kasong isinampa sa kanya at kanyang mister na si Ginoong Melchor Kaluwag. Ito ho yung vote buying case at ayon ho sa alkalde, muli niyang linilinaw, wala ho itong kinalaman sa kanyang pagtakbo ngayong eleksyon. Ito po ay nagugat sa isang reklamo noong October 2023. Kabalen, alauna na at ako po ay magpapaalam na. Yan ho mga balitang kinalap ng ating CLTV 36 News and Current Affairs team. At sa ngalan po ng buong CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Follow lamang ang ating mga social media pages para manatili pong updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigang Kapampangan.